Yun, nadali ang hapon. Magaling tong na to. Eh, Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. yun o, mga kagamba. Yan, papalaban na naman tayo ng Samon, Bati, Tagalog. Yan, yung match natin yung mga kagamba. May mga picture din yung mga yan. Pero bago tayo magpapalaban, mga alaga nating Samon, Tagalog, Masbate. Shoutout muna tayo kay Paul Vincent Lim, Teres Kobe Ponce, Nina Ignacio. Yan, shoutout sa inyo Amel Piañano, Yusel Posyan, Team Sapot Narbacan, Ilocos siguro ito mga kamba. Si Han Ivan Magsilaw, si Adam Labin, shoutout sa iyo kay King James Cayetano. Yan, shoutout sa inyo lahat mga kamba. Ito panoorin natin tong laban na ito, mga malulupit na laban mga kamba. Okay, panoorin natin. Ito mga kalaban nung pula-pusod na hapon. Ito yung pula-pusod na hapon. Ayan. Laki ng pagkahapon niya. Ayan, ito yung hapon. Nangangagat na. Ayan. Ayan. Laban na natin nangangagat na yung hapon Ayan. Magarap na kayo. Harapin mo yung hapon na yan. Nangangagat na tihulog. Sige, magarap kayo. Harapin mo yung hapon na yan. Yun, nadali ang hapon. Magaling tumron na to. Sige. Laglag ang hapon. Yun, nadali pa ulit. Makunat ang hapon. Pang nasaktan yung Tagalog Mas bati yung hapon na yan, mas bati. Nagat yung hapon. Malungkot na rin yung Tagalog. Mali mo na. Dulo na yan. Talo ang hapon. Yun na, binintot na yung hapon. Wala na. Patay ang hapon. Alright, talo hapon. Okay, yun good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!